Aurora, there you have it. O, diba? Ganda-ganda ng beach. Napaano ko lang masyadong hangin dito. Ayan, parang hindi naman masyadong nililipad yung pier ko. Nakikita ko yung aking international airport. So today is November 20 and syempre birthday ko ngayon. Yes, thank you so much. Happy birthday. Thank you so much sa birthdays nyo. And we are going to celebrate my birthday here after a long time kasi napakatagal na panahon na palaging sa Manila, sa ibang lugar ako nag-birthday. So this time, with my family here in Baler, Aurora, sa aking kasusunod. Magbabantay, sa mga bahay dyan sa Bulacan. Hello mga beshies, dito na tayo ngayon sa Puntian, dito sa papuntang Digisit Beach, dito sa Baler, Aurora. And syempre dito tayo sa Blue House. It's a very beautiful resort here. So sa mga gusto mag-picnic with their family, you have to come here. So ayan, nakakain na kami. So check natin kung ano yung mga food namin, okay? Let's eat! So there you have it. Ito kami mga lafanga. Ito syempre ang ito ay pako salad ni Mama, specialty niya yan. And we have gulay here. And we also have Mama, ano to? Talakitok? Talakitok. This is regalo ni Ate Yoli for me. Sinigang na talakitok. Very delicious. Thank you Ate Yoli. Yoli's Restaurant. Punta na po kayo. The fruits here. Inihaw na bangkulis or yellow queen and pusit. Meron din kami adobo and seafood fiesta and some chichirya. Ayan, naliligo na ang mga bata. Ayun o, there. We're gonna eat na. Thank you po! Birthdays ko lang! Hi mga beshi! So we are starting the swimming time. Ayun yung aking pamangkin, si Yana, and of course my sister, si Princess. Nasaan si Princess? Ayun si Princess. So mamaya pupunta kami sa Digisit Falls. Samahan nyo kami. So there you have it na mga vertical. Ito ang tinatawag namin na Digisit Falls. I remember siguro mga nung high school ako, pupunta kami dito and wala pang masyadong tao. Kasi talagang super, ano pa siya, parang virgin na virgin forest pa yung peg niya. And libre lahat. Tapos kapag pupunta kami dito, wala kami ibang kasama. Kundi kami lang talaga kung sino yung pumunta. And ngayon marami na mga kasabay na umaakyat, naliligo sa taas. So, akyatin natin siya. Ayan mga vesicles, nandito na tayo sa, actually half pa lang ito nung pinakang taas nung Digisit Falls. Pero super saya. Ayan sila nag-enjoy na sila. And syempre, ako umaura-aura na rin ako kanina for the person na photo shoot. Masaya dito at napakalamig ng tubig. So you should come here. Ayan mga vesicles, nandito naman tayo ngayon sa Rock Formation. Sa Digisit Beach. Ayan there, ayun sila
Nag-swimming na sila doon. Medyo malakas yung alon pero carry naman siya lakoy kasi mababaw lang naman yun, hindi naman siya ganun kalalim. So we're gonna go there. Let's go! Ayan, medyo malaki yung alon, medyo malalim siya. Pero yung pamangkin ko kasi is nakatira kasi siya sa tabing dagat. That's why sanay na sanay siya sa mga ganyang dramahan sa buhay. There, oh, ang saya-saya niya. Pero syempre kailangan bantayan. There, ang saya-saya nila, oh. At syempre, ang isa sa pinakamasarap gawin sa tabing dagat is, ayan, mag-ice scramble, of course. Kuya, pwedeng pabukas nga saglit. Tingnan natin. Ay. There, wow, napakasarap. Excuse me, Yana. Ayun, oh. Syempre, lalagyan yan mamaya ng mga kung ano-anong pampalasa. Ubus na niya. Oh. Oh, di ba? Scramble sa tabing dagat. Thank you, Ate Dice, for this. Thank you so much aking MSD family for this cake. And also from my family, syempre, sponsored by Kuya Chino and Ate Dice. Ayan, tas mayroon kaming papansit naman, sponsored by Mudra. So excited!